Hello, what's up mga katropa? May malaking event pala tayong napuntahan at ito ang Robinson Pangasinan Content Creator Award kung saan ay nagsama-sama lahat ng Pangasinan vloggers dito sa buong Pangasinan. Aside sa makakatanggap ka ng award ay syempre magkakaroon kayo ng chance para makilala sila kung taga saan sila at kung ano mga content ang ginagawa nila mga katropa. Dito ay makikita natin lahat ng mga sikat na Pangasinan vloggers. Kaya nakaka-excite mga katropa. Kayo din ba na-excite na? At syempre shoutout din sa mga katropa natin na nandito sa Robinsons Pangasinan. Aside sa matatanggap na Content Creator Award, ay marami din paraffle mga katropa. Kaya mas lalong nakaka-excite ang event na ito. Kaya mga tropa, tara at panoorin natin kung sino-sino bang mga sikat na vloggers ang nandito sa Robinsons Pangasinan. Pagpasok natin mga katropa, yan, nakita ko napakaganda ng stage. Nakita ko agad si Elvis Park, ang pinakagwapo sa Pangasinan. Andito rin pala si Mayor Kevin Macanlalay. At nakita ko na rin si Pare Ronan's Adventure. Ayan, tinapik pa siya sa braso. Andyan na rin si Triton Sun TV. Pati na rin yan ibang mga Pangasinan vloggers. Andyan din si DN Kenji, Garland Natanoy. Nakita ko na rin si Risa Quinto at iba pang mga kumaway sa likod. Hello po. At nandito na rin si Maynigos Vlog. Napakalaki talaga ni Maning TV. At pinakaway ko na rin ang mga katropa natin dito at sumayaw pa si Ronan's Adventure ng Chicken Dance. Nakipag-peace bomb din tayo sa ating mga idol na si Boss Alfred Watermax and Ma'am Ella Max. Andito rin si Idol Kite at syempre si Del TV. Makalipas ng mga ilang minuto mga katropa, inaayos na natin yung mga prices. Andyan yung mga helmet, payong at iba pang mga sponsors. At dahil yan kay Papa Ball, andyan din ang team Panangan staff para tumulong sa kanya mga katropa. Pinakawin na rin natin ang makukulit na sina Boss D, sina Pleasy One, tapos si AJ Wow at Triton TV. Siyempre hindi na natin palalampasin, nandito rin si Josa TV, ang Pampers Boy ng Pangasinan. Pampers Josa TV ng Pangasinan, never give up, honest naman. Nandito rin si Louie TV, Durs TV, and nakita ko rin si Gino TV. House! Opo. Siyempre, hindi natin palalampasin ang mga The Voice Kids. Napakagaling nilang kumanta. Tapos, siyempre, sinabayan na rin natin ang pagkaway ng mga katropa natin dito sa may Robinsons, Pangasinan. Habang tumatagal mga katropa ay padami ng padami ang mga Pangasinan vloggers na nandito sa Robinsons Pangasinan mga katropa, kaya pinakaway na rin natin sila. Hello po sa inyo. Ayan, shout out sa inyo mga katropa natin mga Pangasinan vloggers. Maraming salamat at dumalo po tayong lahat dito at nagkita-kita. Napakalaking karangalan po na makilala po kayo sa personal mga katropa. Nakita na rin natin si Joms Doria at si Banong TV. At hindi mawawala si Maning. Dumating na rin mga katropa si Biyahe ni Jordan at si Sasa Boy. At syempre meron ako napansin dito nakapula tapos yung hair green. Nako si Baby Lagaya pala yon. At andito na rin si Kairos TV, kasama niya si Signature. Grabe, nakita ko na rin si pitik ni Anjo, napakahaba ng camera niya. Nakita ko na rin si Rico Ford at syempre nagtaasan sila ng kamay kung sinong gwapo. At andyan na rin si JP Bagtas TV, ang pambansang agoy. Si Pops Jeff andyan na din. Nagsayawan pala kami dito mga katropa kasama si Boss Alfred, Kairos TV at Pops Jeff. Nanalo rin pala ang misis ko si Gina Cole TV ng Payong. Tapos dito nakita ko yung mga ibang mga The North Squad. Andyan si Papa Boy, tapos si Pangasinan Nomad, and then syempre ang Koreanang si Ponsiana sa kanyang boyfriend. Shoutout po sa inyo. Nakita na rin natin ang idol natin si Papa G's TV. Ayun napakagwapo talaga sa malapitan. Tapos nandiyan din si Mama Kissy. Ang ganda ni Mama Kissy, di ba? Sana all. At syempre nandito na rin si Lino Infante, ang idol natin si Utisha. At lumapit ulit ako kay Ponsiana. Sabi ko, Ponsiana, grabe ang ganda mo talaga. Tapos yun, nandito rin pala si Kabalian Wife. Inanap ko si Kabalian next. At nandito na rin pala siya. Ayan, nagpa-shout na rin tayo kay Utisha. Sabi ko, collab tayo minsan. Tapos kinulit ko talaga dito si Papa G's kasi namiss ko siya. Namiss ko talaga si Papa G's. Ayun o. At nandito rin pala si Idol Kite. Ayun o. Ang ganda ng kwentuhan namin dyan. Tapos syempre, sinulyapan ulit natin yung mga nagagandahan at nagsisiksihan mga The North Squad kasama ang ibang mga Pangasinan vloggers na mga idol natin o. Pinakaway ko na rin si Joms Doria. Tapos nagtanong si Kabalayan next, sino may gusto ng damit? Sabi ko, ako. Pero hindi ako yung nakakuha sila. Kaya sana all na lang tayo. Bibili na lang tayo pag meron tayo pera. Nako naman yan. At dito mga katropa, nag-ikot-ikot tayo dahil bibigay tayo ng Kojik. Yan binigay natin sa mga kababaihan, mga Kojik. Syempre, na mga kalalakihan na din para pumuti sila. At kasama ko na dyan si Pare Ronan para mamigay. Ayan, binigyan pa namin, talaga inubos namin yung isang buong plastic para mamigay ng Kojik sa ating mga viewers at mga nanonood. Kaya maraming salamat po sa suporta mga katropa. At syempre, sa Team Panangan, shoutout po sa ating lahat sa successful na event na to. Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga nanood at sa mga sumuporta.
Sana wag ko kayong magsawang manood ng ating mga video at i-share nyo na rin at i-follow ang ating Facebook page, Darren Kagiwa Vlog. At sa punto ito mga katropa ay nagkukulitan na ang ating mga Pangasinan vloggers at syempre nagpipicture, nagpapalitan ng mga stickers at nag-uusap na pa about sa mga content. Ayan o, napakaganda talaga ni Kabalian Wife. Pero ang gwapo nasa likod o, ang gwapo talaga. Tapos ito si Pangasinan Idol, ang Pangasinan Nobad pala. At ayan, nagulat na si Punsyana, ang lapit ng camera. Maraming salamat sa inyo mga katropa at congratulations sa lahat ng mga content creators ng Pangasinan. At maraming salamat din po kay Papa Bolt at sa lahat po ng mga nag-participate at pumunta. Congratulations and sana ay maulit dito sa susunod. And God bless po everyone. I love you all. This is Darren Kagiwa Vlog ang nagsasabing, kahit anong pait ng buhay, always remember God is good all the time. Paalam!